Ta-Biblia. Ta-Biblia. Bible. Okay. Okay. Ta-Biblia. This is article. That is Greek article na di. The books. Ta-Biblia. Kasi ang Greek. May ang Greek, iba ang anong European language ang Greek eh, up to now, ano. Iba yung, unlike sa English, ang English, isa lang ang definite article, di ba? Di. Ang Pilipino din, isa lang. Ang. Ginagamit natin yan sa kahit anong gender, ano. Ang tao, ang babae, ang lalaki, ang aso, ang pusa. Ang English, ganun din. The man, the woman, the dog, the cats. The same. Ang European language, mayroon silang definite article for masculine, definite article for feminine, definite article for neutral nouns. Ano, at ang isa dyan, yung ta ay para sa neutral. Feminine din, ginagamit din yan. Pero neutral, ta. Ta Biblia. The books. Ang German, der, die, das. Der is for masculine, die is for woman or feminine, and das is for neuter. Kaya das Auto, the car. Der Mann, the man. The Frau, the woman. So hindi sa ano sa atin ang kaanuhan ng English. So iba ang ano ang Greek language. So the word Bible comes from the Greek word ta Biblia. Ang ibig sabihin sa English, the books. The Bible is a collection of many individual works or writings, not a product of a particular individual work. Ang Old Testament ay napakaraming nagsulat. Ang New Testament ay 27 books, pero ang author niyan ay marami. Hindi siya isinulat lang ng isang tao. So mahalaga yung pag-unawa natin na ang Biblia mismo ay maraming manunulat. Collection siya ng iba-ibang libro at seemingly na collect siya sa isang pangyayari na may nawawala, ano, nag-gathered uli yung mga books na yan dahil there was a time na may nawawalang kambing, yung isang Bedouin shepherd. Hinahanap niya yung nawawala niyang kambing. At kahanap niya, nakakita siya ng cave, binato niya, baka nandun yung kambing. Pagbato niya, may mga nababasag. So binato niya uli, meron uling nabasag. So pinuntahan niya na, at nakita niya doon yung mga scroll. Na mga at ang siyempre ala pa namang printing machine noon, na ang printing machine ay naimbento pa ng 1483 sa Germany. So ang mga malalaki noon nakalagay sa tapayan, parang tapayan sa atin, yung mga papyrus, yung mga scroll na doon nakalagay yung mga sinulat nila. So naimbento uli yun doon sa ganoong setting. Good morning. So the Bible, it is divided into two, the Old Testament and the New Testament. So the Old Testament ay, ang tawag dyan, Old Testament, dahil yan yung mga unang kasunduan ng Diyos sa isabayang Israel at sa extended ng humanity. And then the New Testament ay yan yung time na ni record ng buhay, you know, the Gospels, record ng buhay ni Jesus, yung kaniyang ministry and how He died for us on the cross. At yung first century Christianity ay dyan din na record sa New Testament. For the Protestant and Jewish editions, the Old Testament is composed of 39 books. Old Testament books, 39, para sa mga Jewish at saka mga Protestant. Pero para sa Catholic, iyan ay 46. Dahil kasama dyan yung tinatawag nilang apocryphal. Yung Maccabees, Maccabeo, the Book of Maccabees, 1 and 2, Tobit, Judith, Baruch, yung mga pitong libro na ang tawag ng mga scholars, at tawag din natin, ang tawag ng evangelical ay apocryphal writings. So they included that as part of the... Kaya minsan parang iba yung Catholic Bible sa evangelical o Protestant Bible. Dahil sa Old Testament, sila ay, ang Catholic ay 46, ang evangelical ay 39. So according to G.E. Ladd or George Eldon Ladd, the Bible is the inspired Word of God written in human language through history. So there are three compositions. The divinity, this one
is the divine side, the divinity, ano? Because this is not just a book. What makes it different is that the Bible is the inspired word of God. Ang literal meaning noong, ang ibig sabihin ng inspired, ang literal meaning yung word na theop. O theopneustos, ang English. Theopneus, theo means God, and news, spirit of hinga ng Diyos, ang ibig sabihin. Yung inspired word of God, from the word theopneustos, ang ibig, o theopneustos na English, ibig sabihin, theo means God, di ba? Kaya theology, study of God, di ba? Theocracy, a nation governed by God. Kaya theo means God. Kaya kung ang pangalan niyo, Theodor, Doron means gift. Kaya kung ang pangalan ng isang tao ay Theodoro, it means gift of God. Theophilus, love of God. Kaya theo means God. Philos, phileo means love. And Doron means gift. Kaya Theodoro, ano? So, Neustos naman, Neustos, it means God breath, yung hinga ng Diyos, ano? Kaya ang big sabihin talaga nung sa, nung nandun sa book of 1 Timothy, 2 Timothy 3.16, all scripture is inspired. Wala talaga yung original na inspired. Ang ibig sabihin talaga doon, all scripture, God breath. Walang linking verb na is sa original manuscript. Ang problema kasi, pag yung original text, itra-translate na sa English, gagawin mo ang composition, yung maayos na pagbasa sa English. So, when it's either you add linking verb or remove. Di ba? Yung difficulty ng pag-translate ng... ako nag-aral ako ng German language sa Switzerland po. 6 months yata. Mahirap eh. Yung kanilang prepositions, iba. Kaya minsan, pag naglalakad ako galing sa classroom, pa-uwi, I have to recite the prepositions, the word, para nasasanay, ano? Kasi makaka-encounter ka. Pag pumunta ka ng Starbucks, tatanungin ka nila. Pag English ka pa, tatanungin ka nila, how long have you been here? Pag sinabi mong 6 months, hindi ka nila ikakausapin sa English. And very few people can speak English. Kakausapin ka nila sa German. Kasi inaasahan nila, for 6 months, kaya mo nang bumili in German. So, dapat ganon. Kaya, ano yun eh, puzzle at saka may difficulty. Kaya I was forced to study also the German language. So, ito Greek language naman ito. Theopneustos. Mahalaga na malaman natin na yung Bible ay hindi lang siya ordinary book. Ito, ang original ano nito, may panukala at seemingly, ang word nga na Theopneustos ay hinga ng Diyos. Yung author ng Bible ay inspired by God. Sila ay, sa Tagalog, kinasihan sila ng Diyos para magsulat. Pero hindi mechanical. Organic. Ang ibig sabihin, mamaya meron kayong term na organic dyan. So, mahalagang maunawaan natin na ito yung Bible. Ano? Na hinahawakang libro ng maraming, ng dalawang klase ng relihiyon, ano? Evangelical at saka Protestant. At within the Catholic at saka Evangelical pala. O Protestant, yung Evangelical, napakaraming hati-hati. At minsan, nagtatalo, iisang Bible naman ang hawak. Ang naging problema, hindi yung Bible ang may problema. Ang may problema talaga dyan, yung umuunawa sa Bible. Iyon ang pinagmumula ng, ano, why na, Iglesia ni Cristo, insist nila, nasa Bible ba, nasa Diyos? Tatanungin kayo, ano, pag tinanong kayo, huwag ko muna kayong sasagot. Kasi pagkakausap nyo, Iglesia ni Cristo, may Iglesia ni Cristo ba dito? Kasi sa Iglesia ni Cristo, hindi Diyos si Cristo, di ba? Tao. At nilalagyan pa ng lang. Kaya ang Bible din ang gamit nila. Kaya tatanungin ka agad kayo, bakit? Diyos ba si Cristo? Tatanungin ka bilang evangelical. Huwag mong sasagutin ng oo o hindi. Ang tanong, ang sagot mo doon, tanong din. Ibalik mo sa kanya yung tanong. Bakit? Sa'yo ba? Hindi. Bayaan mong siya magpatunay na hindi. At wala siyang mababasa sa Bible, kahit isang verse na si Kristo ay hindi Diyos. Ang babasahin niya doon lagi, si Kristo ay nagutom. O, may dumban Diyos na nagutom. Eh, nakalagay ba dyan? Na kahit nagutom siya, hindi siya Diyos.
yung pag-argue, yung pag-unawa ng... Dahil siya yung nagkatawang tao eh. Talagang tao siya. Nagkatawang tao eh. Pero bago siya nagkatawang tao, ano siya? Yun ang problema. Ano, ikaw, magkatawang aso ka kamo. Bago ka naging aso, ano ka? Tao ka muna, di ba? Pero medyo, para medyo magalit. mawala sa mood. Para medyo mawala sa mood. So mahalaga yon na maunawa natin na ang origin ng Bible hindi basta galing to sa tao. Basically, that is our common belief that it is God who allowed the human authors to write His own word. So it is inspired. So the Bible has divinity, the divine side. Okay, pangalawa, the Bible written in human language. And therefore, the Bible is also a literature. Humanity. And at the same time, unawain mo ang Bible as a literature. Dahil literature siya, may genre. Diba? Hindi siya basta isusulat eh. May genre siya. Meron siyang klase ng, anong klase, pag sinabing genre, anong klaseng literature ito? Ito ba ay, why not, Book of Psalms? Ang Book of Psalms, hindi siya pwedeng basta unawain mo na laging parang sa'yo. Iyan ay mga laments, mga prayers, mga wishes, mga dreams ng Israel, di ba? At hindi siya pwedeng gawin mong doctrines. Marami dyan laments. Marami nga dyan laments eh. Yung mga pagluha ng Israel. Dahil sila, napakarami nilang exodus. Ano, halos lahat na maging empire nun, alipin sila eh. Tayo din, ilang exodus na ba tayo? Di ba? Spanish, di ba? Japanese, American. May kanya-kanya tayong exodus. Hindi nga lang tayo na-exile sa iba na parang exodus na pabalik. Pero ibig sabihin, lumaya. Ang ibig sabihin kasi ng exodus. From the word ex is out and hodos, way. Greek word na ang exodus kasi. Hindi yan yung Hebrew word eh. Na ano. So, isang bagay yan na dapat nating maunawaan. The Bible, not only divine, it is also human literature. And because it is human literature, it has genre. And we need to understand the Bible primarily by understanding its genre. Kung iyan ba historical books, unawain mo siya na nagsasaysay ng kasaysayan. Kung iyan ba prophetical, nagpapahayag yung mga propeta tungkol sa mga panawagan ng Diyos para i-reinforce yung covenant na ginawa ng Diyos doon sa Torah, sa Old Testament, sa Pentateuch, nang nagtawag ang Diyos ng bayan niya, meron siya mga covenant. At mukhang na-neglect ng Israel yung covenant, kaya magkaroon ng office of the prophet para tawagin uli yung people of God, go back to the covenant. Practice the covenant. Kaya ang tawag sa prophet, yung reinforcing the covenant with God ng bayang Israel. So naunawaan natin ng tatlong nature, ano yung divinity, humanity, at saka yung kanyang historicity. So the Bible has three. At least, we should know that the Bible is the inspired word of God. It is a literature because it was written in human language. Ibig sabihin yung human language, limited yan. At iyan yung paraan ng Diyos paano maisulat yung kanyang salita noong kapanahonang iyon. Kahit ngayon, walang language na dapat mag-claim ng superior, ano, supremacy ng isang language. Although sabi ng marami, naka-record itong alam ko sinasabi ko. At papadala yata mga lectures na yan sa iba-ibang lugar. But basically, seemingly, ano ba ang mga mark ng, ano, ng pagiging empire? Language. Di ba? Mukhang empire kasi ang Amerika, ano? Currency. Symbol yan. Wherever you go, you can use dollar. Kaya yung tawag talaga ng iba sa sociology, American Empire. Empire talaga siya dahil kaya niyang mag-pulis sa kahit saang bansa. You know? Kaya niyang umakto na parang siya ang pulis ng buong mundo. That's critic. But no country should claim the supremacy of their own language. You know? Sabi ng isang American lecturer, you should always believe that
English is the best language in the world. Sabi ng Japanese, no. My tanggui has difficulty in pronouncing some of your words. What tanggui? Diba? Sabi niya, and some of your words are bagui. Sabi ng Americans, what tanggui? That is not tanggui, that is tang. And what is bagui? That is not bagui, that's bag. Sabi ng American, you should always remember that when you encounter a English word, an English word that ends up with U and E, that is silent. Sabi ng Japanese, okay, I will not argue with you. Anyway, I'll just visit you because we are living in the same oven. What argue? Sabi ng American. What oven? Well, I supposed to say argue, but you said it's silent. I supposed to say avenue, but you said it's silent. So it's just argue and oven. Oh, doon nakita ng American na no language is absolute and perfect. Ako, hanga ako sa Filipino language. Hanga ako sa language natin. Nakakagawa tayo ng sentence na walang subject. Diba? Nahulog ang aso. Diba? Tapos, at saka ano tayo? Ano? Sa bahay, hindi ko alam yung paano nagka... Anak, nakita mo ba yung ano? Hindi po. Hindi ko maintindihan yan. Yung silent ng word, ano? Ng Filipino language. Diba? Yung beauty ng Filipino, ano, hindi nagkakaintindihan sa bahay ng ganun, ano? At tapos ang Filipino pati hindi tayo pala sagot ng sakto. Ganung lalo yeah, tanungin mo. Sa Europe, you cannot answer that way. It should be exact. Sa Pilipinas, magtanong ka, anong oras na po? Mag-aalas 10. Tinitigan pa ng katagal-tagal yung relo, ano? Tapos ang isasagot pa, hindi sakto, mag-aalas 10 po. Sa Europe, sa Switzerland, napakaraming relo. Pag tagtanong ka ng oras, sakto ibibigay mo. Kahit na isang minuto yan, bago mag-alas 10, sasabihin mo yun. Diba? Anong oras ka dumating? Siguro hapon na. yung language natin, napaka... Nag-transcend siya sa mga sitwasyon, diba? Hindi, ano tayo, kung sumagot, yung asawa nyo, kaya kung may asawa na kayo, tanongin nyo, pag ginabi, saan ka galing? Diyan lang. Walang sasagot dyan ng sakto. Yung behavior yan ng lalaki na Pilipino. Hindi yan sasagot ng sakto kung saan galing. Ano ginawa? Basta. Hindi, ano. So, you take the Bible as the Bible, that's the inspired word of God, written in human language, through history. The Bible was not written, the different books of the Bible, they were not written in one time. They were all written as individual book during their own time. Ibig sabihin, hindi siya isang panahon lang. The New Testament, yung New Testament, at hindi ibig sabihin, nabuhay si Jesus ng 30, hanggang 30, diba? Tapos 30 years old, nagsimula na siyang mag-ministry. 30 dahil yun ang legitimate, yun ang legitimacy ng kanilang office. Kailangan magsimula ka at the age of 30, whether you are a priest, a king, or a prophet. And yung tatlong offices na yon nagsama-sama yung kay Jesus. And he died 33. 3 years siyang nag-ministry. So, mahalaga makita natin yun na historical yan. There is historicity in the Bible. The Bible as historical book. So, it was conditioned by history. So, nakita natin yun according to G.E. Ladd. May tanong ba kayo dito? Bihira ng estudyante ko nagtatanong. Hindi ko maintindihan. Napapaliwanag naman mabuti, ano? The Bible, tatlong ano siya, historical, divinity, humanity, and so. Pag ang tinake mo ang Bible as divine, nilagyan mo na ng period dito, kaya hindi ko nilagyan ng period dyan, may comma lagi yan, sa tatlo, dahil, ayan. Pagka dito ka lang, the Bible is the inspired word of God, period. Fundamentalist ka niyan. Mauuwi ka sa fundamentalism. Inaalis mo yung dalawang aspeto. Pero pag naman inalis mo to, ginanito mo lang, the Bible, inalis mo yung word of God, and then written yung human language lang, mauwi ka niyan sa liberalism. Dito, pag ginawa mo lang historical, magiging historian ka lang. Imagine the beauty of the Bible. It has three
composition. The divinity as the inspired word of God, the humanity as literature, and the historicity as historical books. Ganito ang pagtrato natin sa Bible. Supreme pa rin to sa atin dahil divine siya. May divine aspect siya. Hindi natin sinasabing the Bible contains. The Bible is the Word of God. However, it was written in human language.